mga tugangs, good morning and welcome back to my channel. For today's video mga tugangs ay papunta na naman kami sa Daruanak Islands dito sa Pasakaw, Camarines Sur. Ngayon, manggugulo na naman kami kay tatay para syempre makapag-swimming na naman kami sa Daruanak Islands. Gaya ng dati, ito ay walang plano at biglaang long ride lang from Naga City to Pasakaw, Camarines Sur. Kaya mga tugangs, punta na rin kayo dito sa Daruanak Islands kasi siguradong mag-i-enjoy kayo sa lugar na to. So sana mga tugangs magustuhan nyo ang vlog na to sa pagpunta namin dito sa Daruanak Islands. Walang Christian planning! Ang vlogger namin, hero na yan! So ngayon, inabutan na kami ng ulan tapos hindi pa naman kami uuwi. Pero masaya. Malamig. Grabe. Ilan, may rainbow guys ewan ko na kung nakikita niya pero may rainbow siya. Ganda. Siguro mga around 2 hours na kami dito. Ang sarap ng feeling kasi nakabalik ulit kami dito sa Daruanak. Tapos yun naman yung mga kasama ko, yung dating tropa na pumunta dito, yun yung kasama ko ngayon. Tapos mamaya i-interview natin si tatay para kung sakaling gusto niyo pumunta dito sa Daruanak ay pwede nating makausap siya na kung magkano talaga yung rates dito. Yan si tatay. Tinatalian niya yung bangka. Sobrang mahangin kasi at umuulan pa. Tinatangay siya nung alon. So iniingatan lang ni tatay. Ano tay? Tay, pwede kitang interview. Tay, halika dito. Upo ka muna. Tay, kung sakasakali, mga magkano kaya yung presyo ng bangka? Kagaya ng bangka na naandyan sa'yo, mga magkano kaya ang renta niya kung galing sila doon sa kabila? Mga magkano kaya ang magkano kaya ang renta? Papunta dito? 500 man lang. 500 lang siya, pero siya, one way siya? Balik ka na yan? Balik ka na yan. Ilang tao kaya yan, boss? Mga 12 hanggang 15. Mga 12 hanggang 15. Kasi nasabi ko kasi nung nakaraang vlog ko, 15 to 20 persons. Sabi mo kasi nung dati, 500 to 1,000. Hindi kayo baka kayo mag-explitan mo nyo na sa amin. So baka kung maghigpit ngayong summer, so bali 12 lang kami dito. so hanggang 12 lang na katao, tapos 500 pesos, balikan na yun. Balik ka na. Balikan na yun. So, hintayin mo na sila. Hindi, pwede hatod-sundo. Pwede magbentay. Kaso lang, pag naghatod-sundo kayo, pag mapasayro, dapat magka-triple kami o double. So, kumbaga, parang iiwan nyo muna ng temporary dito, tapos babalikan nyo na lang kasi may susunduin pa kayo. Okay. So, tatay, anong pangalan mo tayo? Kasi para marinig nyo. Anyano Pereira. So, mga tugangs, yan hanapin nyo lang si tatay Pereira. Double R. Pereira. Hanapin nyo lang siya dito. Anong barangay kayo po? Ayun sa Muya, Pungol. Boundary kami kang Pungol. So, barangay Pungol. So, hanapin nyo lang siya, tatay Pereira. So, kilala naman siya dito na nagbabangka. So, pwede kayong matulungan na pumunta dito sa Daruanak. Daruanak, dangan mainit. Sa Kuweba, pwede kami yan, tulong yan ang lugar. So pwede kayo doon. So doon sa mainit, magkano doon? Mainit to ay Pungol to Daruanak hanggang mainit. 1,000 yan. 1,000 pesos. Pagaling na dyan Pungol pa, Digdi, pa Daruanak, 1,000. Pero itong papunta doon, kasama naman to, 1,500 papuntang Kuweba. 1,500, balikan na yun yung Kuweba. Papuntang Kuweba. Okay, tama-tama. So narinig yung mga tugangs. So hanapin nyo na si Tatay Pereira. So, siya yung hanapin nyo dito. Kilala naman siya. Kilala ko dito. So, tamang-tama. Kasi nung last time na vlog ko, hindi ko siya na-interview. So ngayon, na-interview ko na siya.
So, tamang-tama, pag gusto nyo pumunta dito sa Daraanak, tapos kung may dun sa may kuweba at dun sa mainit, hanapin nyo siya. Hello, boss. Boss Juni, Boss Chris, Boss Wawi, Boss Marlon, si Sarah, si Boss Bobby, si Tatay. Boss! Pangalan mo, boss? Boss, pangalan mo na, boss. Boss, Pangalan mo? Ay, Jonel. Shout out kay Jonel. Yan. Yun na, yun na, yun na, yun na! Sumama ka sa pinakawahan ng aming kamay. Tayo ay maglalakbay. Nalobat na yung isang action camera. Yung action camera na gamit ko is pinahiram sa akin ni Sir Roy, na yung kasama ko sa Karamuan, si Roy of the Day. Pinahiram niya sa akin kasi hindi niya daw magamit. So pinapatesting niya sa akin, pinapacheck niya sa akin kung okay naman ba yung video, yung audio. So okay naman. So nakita ko na siya nung isang araw, tinesting ko na siya, pero mabilis lang siya talaga malobat. Pero ayun, dinala ko pa rin tong isang action camera ko, pero ito kasi naglolo ko na, so kailangan ko na talaga siyang palitan. So alam naman natin na medyo mahal ang action camera, so yun, pinag-iipunan pa. Big shout out po kay Sir Roy. Maraming salamat sa pagpahiram sa akin ng isang action camera para makapag-vlog pa rin ako. Magamit ko pa rin yung camera mo kahit papano. So sana makabili ako ng action camera very soon. So Sir Roy, salamat, at Abby, salamat sa pagpahiram sa akin ng action camera. Ayan, Galing dyan, galing dyan. Uli ko yan! Yummy! Parang si Bobby! Oh, yabang! hero siya, no? Yabang! Tapang! Tapang! Delikado pala yan, sir, pag ano. Pag dapat nag-swimming ka, dapat nakatsinelas ka, no? Delikado yun, no? Pag na-kuhan ka, nagkaroon nga ng pressure, tunog. Pero nakakain yan, sir. Oo, Anong technique niyan para hindi ka matusok niyan? Anong ginagawa? Doon sa pinakailalim? Hindi, Ayun na yan. Yan. Wag lang malagyan ng pressure, masakit talaga. Galing ni Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? Kuhan, si Bong. Bong. Kuya, welcome sa vlog ko. Nakikilig ka man? So mga tugangs, ngayon ko natatapusin ang aking vlog for today. At tapos na kami. It's almost 6 o'clock in the evening. So ayan, makikita nyo naman sa background ko, sunset na. So maraming salamat sa umabot hanggang dito sa dulo ng aking vlog. At mga tugangs, makikiusap po ako na sana po i-share nyo naman tong video ko, mag-subscribe kayo, mag-comment kayo para po matulungan po na magkaroon po ng engagement ang aking mga videos dito sa aking YouTube channel. So mga tugangs, at sana marami pa po kayong mapanood
na mga ganitong adventures dito sa Bicol region. Wag po kayo magsasawang mag-support sa aking journey dito sa YouTube sa pag-iikot dito sa Bicol region kasama ng mga aking kaibigan. Please like, share po and subscribe po sa aking YouTube channel, Dito Gangs Vlog, at then po follow niyo din po ako doon po sa aking FB page sa Dito Gangs din. Basta mga Tugangs, thank you very much at always remember, God is good all the time.